Later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Kumuha si Ninong ng ano. Si Ninong excited na sa kanyang patanga. Wait lang! Mat. Guys, hindi kasi marunong bumaba. Diyan ka lang. Dito na lang. Ano pang ginagawa mo dyan, no? Nakuha ng patanga. Ano? Meron bang huli? Yan ba yung patanga mo? Siyempre, ano to eh? High-tech. Ha? High-tech. High-tech? Jo, ayan na, oh, guys. Oy. Oy, guys, meron siyang nahuli, oh. Ay, no. Ewan ko nga lang kung meron. Meron. Oh. Ayun, guys, oh. May nahuli siya. So, guys, ang galing nakahuli siya ng ano. Wow. Isda. Isda. Basta lang nakuha. Oh, Ilang piraso? Ito sinalim, tinilipat ko na nakuha. Oh. Cute. Po. Basta. Guys, may natalon pa talagang buhay pa. Ano ka ta? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 guys yung nakuha niya. At ano to? Ano to mo? Lalagay guys natin dito sa tabo. Ayan, ganda niya sa eh. Pinakabuti sa mo sa ano niya no. Uy. Guys, tumalsik. Oh. Ihawin. Tahipon hindi. Ginaw na. Ano yan? Lang. Kasi dati ihaw kayo ng Guys, tumatak. Nalo ko na. Ilalagay ay plastic pa.